And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. May nangyari sa amin ng tito ko. Hi DJ Rocky. Una sa lahat, itago mo ako sa pangalang Hana. Alam kong pangit pakinggan, nakakahiya sa mga mata ng tao, lalo na't bawal sa mata ng Diyos. Pero wala eh. Nandito ako ngayon sa isang sitwasyon na hindi ko akalaing malalagay ako. This is my secret file. Magkasing edad lang kami ng tito ko. Parents ng father ko ay hiwalay. Kaya may kapatid si Papa sa labas. At dito na nga nagsimula ang lahat. Nang maging close kami ng step-brother and step-sister ng father ko. Pumupunta na ako sa lugar nila. Kain, tulog, kwentuhan, at kung ano-ano pa. Well, pumupunta rin kasi ako sa kanila dahil yung lolo ko, na papa ng papa ko, merong sakit. Kaya bumibisita ako. Nagkakilala kami dun sa kanila. Nagkakasiyahan kami. Kasama silang nagiinuman. Ang bahay lang naman nila hindi naman gaanong kalakihan. Kumbaga, isang kwarto. Tapos, nandun na yung dalawang magkapatid. Then, isa sa lolo ko. Hindi ko in-expect na yung tita ko, na kapatid ng papa ko, sa duyan pala natutulog. At yun nga, yung tito ko, sa kwarto mismo nila natutulog. Actually, nung araw na yon, wala naman akong iniisip na kahit ano. So, nakahiga na kami ng tito ko sa kama na para bang wala lang. Kalagitnaan ng gabi. Parang meron akong kakaibang naramdaman. Para bang may humahawak sa binti ko. Magkaharap na pala kami ng tito ko. Walang mali siya o kahit ano. Iniisip ko na lasing na lasing talaga si tito. Hindi niya lang siguro alam kung anong ginagawa niya. Hindi ko na lang pinansin. Hindi ako lasing nun ha. Sila lang yung mga lasing. Tandang-tanda ko pa. Kinabukasan, nag-decide kaming mag-swimming. So, nasa pool kami ng tito ko.
Para na nga kaming magkapatid sa totoo lang. Sinamahan niya ako. Maraming naliligo doon. At ang sabi niya sa akin, sasamahan niya ako para hindi raw ako mabastos. Hanggang sa merong hindi inaasahang pangyayari. Merong lalaking nagpapapansin sa akin. At kitang-kita ko sa mga mata ng tito ko yung matang nagagalit. Bigla niya akong niyakap. Hindi ko pinansin. Kasi iniisip ko, that time, caring lang siya. Protective. Ganon. Pero kakaiba yung naramdaman ko noon. Kasi gumagapang yung kamay niya. Nanlaki yung mga mata ko nung pagapangin niya yung kamay niya sa lugar ng katawan ko na hindi naman dapat mapuntahan ang mga kamay niya. Pero sinubukan kong wag mag-react. Hindi ko alam kung bakit, pero parang gusto ko rin na ewan. Then bigla akong natauhan at umahon. Then fast forward, nasa gilid ako ng pool noon, nakatingin sa kawalan. Lalim ng iniisip ko. Iniisip ko na na-attract ako sa tito ko. Yes. Crush ko yung tito ko. Pero dapat ibaon ko ito sa limot. Dahil bawal at pangit pakinggan. Ang isang katulad ko ay merong crush sa tito ko. Pero napapaisip rin ako. Kasi para bang may interes sa akin si tito. Hanggang sa isang araw, nakumpirma ko na parehas kami ng nararamdaman. Pauwi na kami at nag-decide sila na mag-inuman. Yes, DJ Rocky, mahilig silang mag-inuman. At nung iniwan kami, doon ko na-confirm na may gusto sa akin si tito. May ka-chat kasi ako noon. Manliligaw ko. Ang hindi ko alam, nagmamasid si tito. Nagulat na lang ako nang bigla niyang hablutin yung cellphone ko. At ang sabi niya sa akin ay dapat mag-enjoy ako. Huwag puro kung ano-ano ang ginagawa ko. And then, ayun. Pagkatapos niyang kuhain ng cellphone ko, hindi niya ito binalik. Kinuha niya. At ang sabi niya, babanyo lang daw siya. Siyempre ako, gusto kong kuhain na sa kanya yung cellphone ko. So sinundan ko siya sa banyo. Ramdam ko nung time na yun na marami-rami na akong nainom. Hanggang sa hindi ko na malaya ng sarili ko, sa sobrang gusto ko, nakuhain ang cellphone sa kanya, napasok ko si tito sa banyo. At syempre, tumambad sa akin. Yung alam mo na, DJ Rocky. Nakita niya ako. Nakita ko rin siya. Nakita ko si tito, nahawak si tito. At nagulat na lang ako sa mga susunod na kabanata. Bigla na lang niya akong hinalikan. At nang halikan niya ako, nagulat ako, kaya naitulak ko siya. Oo, DJ Rocky, naitulak ko siya. At buti na lang, hindi na nagpatuloy pa yung nangyari. Kasi kung hindi, lagot kami.
So bumalik kami sa kung saan man kami nag-inuman. Wala kaming imik sa isa't isa kasi nahihiya ako sa nangyari. Fast forward. Patulog na kami. Hindi na kami magkatabi ng tito ko Katabi ko na si tita. Si tito na ang nandun sa duyan. So madaling araw noon, ihing-ihi na ako. Hilong-hilo pa. Kaya yung lakad ko, halos mahabangga ako. Mabilis yung pangyayari, DJ Rocky. Nagulat na lang ako nung pagkalabas ko ng banyo. Nasa harap ko na si tito. Pinapasok niya ako ng banyo. At dun na hindi na namin napigilan ang mga sarili namin. Dala na rin siguro ng alak at init ng katawan. Then, nag-I love you siya sa akin. Nang marinig ko yun, ang saya-saya ko. Pagkatapos mangyari yun, nalungkot ako. Kasi, mali Mali. Mali yung kung ano mang meron kami. Hanggang sa itinago namin yung nangyayari sa amin at kung anong meron kami. Minsan nga naghahanap pa kami ng paraan para magkita kami kada day off ko. Yun yung pagkikita namin kahit nag-aaral pa siya. Nai-handle niya yung time para makapagkita sa akin. Ramdam ko rin na talagang umi-effort siya. Para kaming totoong magjowa. Merong silusan, may away, may tampuhan, may mga bawal, may pag-aalagang nagaganap, may sweet moments. Basta lahat ng ginagawa ng mag-asawa, ginagawa namin halos. One month lang yung gap namin. Una akong graduate sa kanya. Lihim naming sineselebrate yung success ng isa't isa. Pero sa kabila ng mga success namin, nandun din yung pag-aaway namin. Pagkaharap namin ng pamilya namin, okay kami. Pero, pag hindi, warla kami. So fast forward, nagkahiwalay kami. No text, no calls. Nagka-boyfriend ako nang hindi niya alam. Then one time bumalik ako sa kanila para magbakasyon. At doon niya nalaman na meron na ako. Doon kami nag-usap na ititigil na namin. Sabi niya sa akin, mahal niya pa rin daw ako. Pero kahit mahal niya pa rin ako, ayoko ni. Kasi hindi tama. Nakukonsensya ako sa pamilya namin. Kaya yung pagmamahal ko para sa kanya, ibinaling ko sa iba. Sa bago kong boyfriend. Kaya kahit lumuhod siya sa akin, kahit pa na niyakap niya ako, kahit pa nag-iiyak siya sa harap ko, kahit pa masakit sa akin na pinakawalan ko siya, kailangan kong gawin yun. Iyak lang ang ginawa ko. Kasi para saan pa? Kung mali naman yung gusto niya. So tinapos ko. Alam ko sa sarili ko na hindi kami pwede. At hindi kami mag-work in the future. And I want an honest relationship. I want a relationship na malaya.
Kasi the more na ginagawa namin yun, the more na mas marami kaming nasasaktan. At eto na nga ako. May anak na ako. Single mom. Dahil hindi kami pinalad nung tatay ng anak ko eh. Hindi na rin kami kumukontak doon sa tito ko na minsan kong minahal. Kasi alam kong masakit pa rin para sa kanya yung nangyari. Masakit. Hindi lang naman para sa kanya, kundi para sa aming dalawa. Pero alam ko, again, yun ang tama. Kaya hihintayin ko na lang na balang araw, magkakaayos din kami. Sa tamang panahon, yung walang awkwardness. Totoo pala yung panandaliang saya, no? Sana, kung magkikita man kami, sana wala na kaming nararamdaman para sa isa't isa. Kasi may anak na ako at may girlfriend na siya. Salamat sa pakikinig. Muli, ako si Hannah at ito ang aking secret file.